It's already December 25 and good nga sister nga unod sa aton meaning nga special canister. You get the chance, hindi lang chance ko tiyo. First nga makaguess ang unod sini, inyo na ang unod sini. Yeah, so before nato ni siya i-reveal one by one ang unod sini, ma-unbox man kami sang amon nga mga regalo for this Christmas. So let's begin with the gifts of my sister. Charge ko rin sa phone ko, so I'll be back. This is from Dog Karen. The digital class. Yay! Yay! Thank you! Yeah, that's yours. It's mine! New York? Oh, province. Hi, Gunster. Iniwan ako ano ha? Gunster, I know that's you. ZUWIZZXKR21. Christmas. Christmas, thank you very much. Amo ko, hindi man siya sa New York. Oh, this one. Oh, look at that. World Trade Center. 1976 and wonder. Hindi ko rin siya siya. What's that? Wow! What's this? Candle. Gina. Glaze set. Gunter. Uy, Gunter, ginangalan mo ba eh? Anong ngalan mo ka? There. Thank you very much. Ngalan ko, ano ngalan mo? Malagos chocolate. Like Monsa. Oh my gosh, grabe! Look, first time ko try. May tumbler pag i-share. Wow. Ay, mami! Ani, amo ni nga raffle. Ano ganit door prize sa labi ba? Okay. Ada good. Thank you very much. Thank you. Ayaw ko sa Manis niya? Open na. Open. Dito ka sa suludo. Open. Dito ka sa suludo. Hindi po. Surprise! Guess nyo, comment lang kamo kung piliin nyo pila ni siyang unod sa ating canister.
Lagi niyo na ni. Comment lang mo kung pila inyo na guess. Nunod sini. Yun! Regalo for dear para sa ako. It's a puppet nga. Pag-iri sa pag-regalo kita. May nagkakandan ko ni before sa kaya. Nga bumanay pero iniya isa from Therman nga. We also have here. Gancha! Below the Philippines, so we have chong that's right. There's also taho, that's mango. May reminder ng sinigil, which is white corn. And may Criollo cacao. And may Criollo cacao. There you go. Yay! Yay! Got it one. It's a daily bread for 2020. So that's daily bread 2020. Right? Doc? I never know the babes. Tapos, I love the Taiwan. I love Taiwan. It's a magnet. Thank you very much. Everybody magtatagin mo. This is describe sa ilan sa model pa ato na fairness. Ano color? Orange. Ano color? Red. Ano color? Bakit ito dito ko color sa loob? Yellow na yellow color. Ano color? Orange. Tapos may mga coins. Wow! Again, sino makaguess si me? Just comment down below. Guess lang man. Malay nyo ang guess nyo. Tama, di ba? Tapos ipadalasan sa inyo. And there, ako rin siya. Ako yung dress ka. Iyan mo lang yung... Yes, so Bestie, thank you very much. I get this one. Let's open. Ay, ganawan ko sa ako niya collection. Thank you very much, Tiffin. Ha? Bumalik kami lang. Ay, nasabit siya. Nasabit sa ano? Nasabit sa ano? Saan ganun ito? Wag mo sino kayo dyan? Yay! Asmas. Guys. Okay, and we start. Kaya niya ko namiga. Ma'am, for your sweet. Thank you very much, sweetie, sweetie. Alin kay Tinti. Tinti, thank you. Push mo siya pa panaog. Tapos makula. There. Baso. Look at that. Si baso. Tapos makakson mo siya. Sige na. Oh! Mami! Form when pa siya na edit. Kino-cohere ka na. Culture ba kami? Pero malay mo siya next year? Okay, so that's it. Thank you very much sa mga nagkanta. Para sa mga gusto mag-guess sa aton na canister, unod sa canister
Comment lang kamo sa talo, mga balsang baka dinamon. May arang nga color orange, color violet, may color red, may color gold ka nga nakita niya sa sulod. Color yellow lang. Yan, may color yellow. Tapos pila to ka violet, nakita mo ko din na? Na mo na siya. So, kung mag-guess ka mo, comment nyo na sa dalom. Ang una nga makukuha sa right answer will get this one. Ang unod niya. So, yes. Babay na kita sa ilang kami na lang babay. Thank you very much, everyone, sa mga nagkatagsawa niyo gifts. Thank you very much kung tanan nga nag-support sa ako diri sa channel. Rubeinspired YouTube channel, thank you very much for joining me for the past 10 months. And see you! May sila sa days pa hopefully every day laban-laban may upload ako kay lang ako pending in vlog. There you go, and more subscriptions to go until the end of December. Biligan ko mag 1,000 subscribers this year para bongga sa next year. If not, may mga surprise kitang additional for our channel. We just don't know if we could hit 1,000 this year. If kaya, then see you